Ayan. So, for today's lesson po, or for this week lesson po in UCSP, ayan. So, learning outcomes, articulate observations on human cultural variation, social differences, social change, and political identities. So, the second objective naman is demonstrate the curiosity and an openness to explore the origins and dynamics of culture and society and political identities po. So first, what is culture? So 'di ba pag sinabi nating culture, ang alam lang talaga natin basically is more on sa tradition, yung mga paniniwala, 'di ba? So when we say culture po, it is everything made, learned, or shared by members of a society, including values, beliefs, and material objects po. Okay? So for further understanding about culture po, let's now proceed with our next slide po. So we have two parts of culture, which are the material culture and non-material culture. So when we say material culture, from the word itself, material, it is more on the visible parts of culture, such as food, clothing, cars, weapons, buildings that members of society make, use, and share po. 'Di ba? So, ayun nga, kumbaga nakikita natin visually. Okay? Yung mga bagay na yon. So, 'di ba, meron tayong sa damit, sa foods, 'di ba, kino-considered siya as culture din, part of our culture. Kasi nga, ayun na yung nakasanayan natin. Kumbaga, ayun na yung ipinamana sa atin ng mga ancestors natin or generation by generation po. 'Di ba? And then meron pong ibang tribes na gumagawa sila ng mga, sabihin natin yung mga upuan, gano'n, 'di ba? Yung handmade po nila. Okay? So part of their culture po iyon. Kasi sila mismo yung gumagawa ng mga bagay na yon. Ayan, raw materials, technology, and stuff po. Again, when we say material culture po, it is, kumbaga yon, makikita natin siya visually. Non-material culture, abstract or intangible aspects of culture that influence people's behavior such as language, beliefs, values, rules of behavior, family patterns, and political systems po. 'Di ba? Mas deep na tong si non-material culture. Kumbaga hindi natin siya nakikita talaga. 'Di ba? Instead, nasa utak natin siya or nasa sarili natin siya mismo. Just like yung mga belief, yung values na alam natin, and then yung languages na ipinamana sa atin ng ating mga ng bawat generation. And then we also have 5 components of culture. These are the technology, symbols, language, values, and norms po. So let's have first the technology, man-made products, material culture that make life easier po. 'Di ba? Especially in this 21st century po. Okay? So 'di ba meron na tayong mga technology na hindi naman natin ginagamit before. 'Di ba? Kasi yun nga, we invent or they invent or discovery new technologies po for us to become easier, or rather for our work to become more easier or lighter po. 'Di ba? Kaya nga meron na tayong mga cellphone, laptop, mga sasakyan, 'di ba? Para mas mapadali yung means of transportation, means of communication, and others pa po. Next component is symbols. So dito naman po sa symbols na 'to, 'di ba? Meron tayong kumbaga nasanay tayo na ayun yung pinaniniwalaan natin pag meron tayong nakitang isang bagay. Just for example, when it comes to justice, 'di ba? Pag meron tayong may nakita po tayo dun sa kumbaga yung mukha siyang timbangan or weighing scale po. 'Di ba? So sa labas kasi ng ating justice court or law of justice court po, 'di ba, sa Philippines, meron silang ginagamit na representation as yung timbangan nga, na it represent justice nga. Okay, so 'di ba pag once na nakakita tayo nun, 'di ba, is parang nagsi-sink in agad sa atin, ay yun nga, about justice siya or may connect siya sa justice. Just like this one po, yung mga gestures din pwede, 'di ba? Katulad po sa Pilipinas, 'di ba, yung mga pagmamano na ginagawa natin, 'di ba? So it is a symbol po. It is considered as one of the symbol na pag nakita natin siya, na it is a sign of a respect to our elders po. 'Di ba? Just like pwede rin yung images, sound, physical objects, and others pa po na kumbaga pag nakita natin is meron tayong nai-interpret na meaning, 'di ba?
Third component is language. So, most powerful of all human symbols po. Bakit? Kasi siya po yung um, ginagamit natin in expressing our meaning for the symbols po. 'Di ba? Katulad ng connect siya dun sa second components natin. Okay? Especially 'di ba ito yung means ng ating communication. Okay? So not all persons naman is capable of speaking, 'di ba? So meron silang language po, sariling language para makapag-communicate sila sa ibang aspect naman po or sa ibang tao. Values, ideas, determines character of people, standards by which people assess desirability, goodness, and beauty po. 'Di ba? So, values is one of the components of culture kasi ito rin yung ito nga yung basically na alam natin eh. 'Di ba? Kumbaga pag once na narinig mo si culture, values agad eh. 'Di ba? Lalo yung sa ibang bansa, ang alam nila pag once na napunta sila sa Philippines, is kilala daw yung mga Pilipino as one of the hospitable person. 'Di ba? Hospitable when it comes to kumbaga yung kapag may mga bisita, very maasikaso. 'Di ba? So talagang mababait sila. Last component is norms. So rules that guide human behavior. So ito yung nagga-guide sa atin. Paano ba natin nako-consider na tama yung isang bagay at mali yung isang bagay, 'di ba? So, different siya kay law kasi kay law, 'di ba? Yun nga, meron siya kailangan pa siyang isabatas. Kumbaga meron tayong specific procedure bago natin siya ma-considered as law. Unlike si norms, kumbaga nakasanayan na natin siya. For example, wag magsinungaling. 'Di ba? Yung pagsisinungaling, it is considered for us na mali siya. Kasi nga, yun yung nakasanayan natin na kapag nagsinungaling ka, mali ka. 'Di ba? Pero unlike kapag sa law, wala naman totally tayong, kumbaga, pag nagsinungaling ka sa isang bagay, 'di ba? So, ganun po ang difference in norms and law po. Meron tayong kinds of norms which is the mores and folkways. When we say mores, distinguish between right and wrong po. 'Di ba? So, ayun nga, we can distinguish what is right from wrong. Okay? So, alam natin na yung mali at tama. Sa folkways naman po, distinguish between right and wrong. Iba po siya kay mores kasi pag sinabi natin folkways, we try to adapt a certain culture for us not to be rude. For example, bagong lipat kayo sa lugar na to, sa isang lugar. So, syempre, meron silang specific culture na hindi nyo naman ginagawa before. So, syempre, as a sign ng pakikisama, pakikiisa, 'di ba? Syempre tayo i-adapt natin siya or i-adjust natin yung sarili natin kung kaya natin. 'Di ba? Doon sa culture na alam nila. 'Di ba? Like for example, kung yung kunyari kung napunta ka sa Japan, may iba silang culture na kapag papasok ng bahay is nakatanggal ng tsinelas or slippers po, 'di ba? So sa Philippines kasi, yung ibang bahay gano'n, pero yung iba hindi. 'Di ba? So, syempre kung makakapunta tayo sa Japan, 'di ba? Syempre alangang i-push natin yung culture natin. Eh wala naman tayo sa Pilipinas, 'di ba? Eh kung nasa Japan ka nga nung time na 'yon, bakit mo siya ipo-push? Eh iba yung culture ng Japan sa culture ng Philippines po. So, you just really need to adapt po or mag-adjust ka man lang. Kumbaga parang sign siya na hindi ka bastos. Kumbaga hindi ka nagiging bastos dun sa culture nila. Next, laws. Ito nga po yun. Establish punishments for violating norms to protect the social well-being. Okay? So, written rules of conduct enacted and enforced by the government po. So, ito nga is somewhat like norms but different po in terms of procedure. Kasi ito, di ba, yung mga pinapasa pa sa Senado, ang dami niya pang formalities before ma-considered siya as law. Unlike na norms, basta ayun yung tradition natin na pinaniniwalaan ng mali, ayun na din talaga yung maipapasa generation. Next po, culture and society, what are the difference po? So when we say society, ayan, so those are the people who interact and share the common culture. So tayo mismo yon, 'di ba? So tayo mismo yung gumagawa ng isang culture. While culture, it is consists of beliefs, behaviors, objects, and other characteristics common to a particular group or society, just like what I've mentioned a while back. Next one,
Roots of culture. So meron daw tayong dalawang possible ways ng roots of culture. It's either biological or societal. Okay? So, pwede nyo rin silang i-consider as nature or nurture. When we say nature, ayan, so biological. So, ibig sabihin po, we have that specific behavior or attributes ever since we are a child. 'Di ba? Kumbaga, nakuha natin siya sa genes. Pwede natin siya nakuha sa genes. Okay? And nurture naman po, these are the behaviors or attributes that we acquire or we adopt from our surroundings po. Okay? So, 'di ba, like for example, kung masisipag mag-aral yung mga nasa paligid mo, eh kung hindi ka naman talaga ganun before. Pero since na-nurture mo yon yung behavior na ganun, 'di ba? So maano siya, kumbaga ma-adapt mo siya since na-nurture mo, 'di ba? Kasi since ganun yung mga taong nasa paligid mo, may yung mga kaibigan mo ang sisipag mag-aral, 'di ba? Syempre malaki yung tendency or possibility na maging ganun ka din po. 'Di ba? Sipagin ka na mag-aral, magkakaroon ka na ng reason. Ayun lang po yung difference in nature and nurture. Next po, basic features of culture. First one, culture is learned. Yun nga, pwede natin siyang matutunan, especially kung wala naman tayo sa sarili nating lugar or bansa po. 'Di ba? We just really need, as much as possible, we need to adapt or adjust for the culture, on the culture po, based on sa lugar kung nasaan tayo. Okay? Next, culture is shared. Ayun po, alos connect sila ni culture is learned eh. 'Di ba? Pag once naman na meron ng shinare, ayan, for example, ikaw yung nag-share, 'di ba? At the same time, natututunan nung pinag-sharean mo yung culture na gusto mong kumbaga ipabatid or ipahiwatig sa kanya. Okay? So, ayun po siya. Para at least, 'di ba, updated sila, malay nga naman nila kung yung culture iba yung culture nila sa culture nyo. 'Di ba? Baka iba yung way ng, for example, yung pag-greet nila sa pag-greet ninyo. 'Di ba katulad sa France or yun nga, sa France, yung way ng pag-greet nila sa ibang tao is through kiss po. 'Di ba yung kiss po sa cheeks lang, yung gano'n. Kumbaga brotherhood or yun nga, being friendly lang. Pero kung sa Pilipinas mo gagawin yun, 'di ba, baka masampal ka pa lalo na kung, babae yung lalaki yung gagawa nun sa babae, 'di ba? So, sa atin kasi 'pag once na yung gestures lang natin in greetings po, 'di ba, yung simply, bow our heads or puwede rin namang, yung simpleng hi, hello, good morning, yung gano'n po. 'Di ba, gano'n lang tayo mag-ano, kaya, yung shake of hands, 'di ba, shaking of hands. Next po, culture is based on symbols. These symbols only have meaning when people in culture agree on their use. 'Di ba katulad dito sa Pilipinas, katulad na rin po ng na-mention ko kanina dun sa components of culture sa symbol. 'Di ba since nagkasundo yung buong lugar ninyo or yung buong bansa ninyo, for example, sa red and sa green. 'Di ba pag once na nakakita tayo ng red light, automatic ang nasa isip na natin is stop. Green light naman is go. 'Di ba actually gano'n din naman sa ibang bansa kasi ayun naman talaga is napaka-basic niyang symbol. Another example po is 'yan, katulad nito. Ayan, Apple sign. 'Di ba ayan is yung sa mga iPhone na cellphone nga, iPhone. So pag once na nakakita tayo niyan, alam na natin agad na ay itong brand ng cellphone 'yan. 'Di ba? So kasi napagkasunduan hindi when we say napagkasunduan kasi hindi naman talaga yung pinag-usapan na, "Uy, ganito 'pag may nakita tayong symbol na, apple, ito agad yung interpretation." Hindi po. Nasa nature na rin kasi natin siya na mag-give tayo ng interpretation 'pag nakita natin yung symbol na yun. Okay? Next, culture is integrated. It only means na kung meron kayong culture, hindi lang po sa isang aspect kayo nakatingin. For example, hindi lang sa values, sa beliefs, or behaviors. So, syempre, pero kaya nga po meron tayong material and non-material culture. So, dapat i-consider natin lahat ng possible aspects when it comes to culture. Kasi malay ba natin kung in simple way is meron tayong mabastos. 'Di ba? Yung way natin ng kasi nga hindi natin tinignan lahat ng side ng culture nila. Okay? Next po, culture is dynamic. Cultures interact and change, especially in this time in this 21st century. 'Di ba marami nang nagbago po. So, tsaka 'di ba meron tayong saying na the only constant in this world is change.
Okay? So, kahit anong gawin natin, kahit anong try natin na hindi magbago, magbabago at magbabago po talaga yung culture natin. 'Di ba? Kasi iba na yung thinking natin ngayon dun sa thinking ng mga yung mga ancestors natin, 'di ba? Kaya iba na yung paniniwala nila sa paniniwala po natin. Okay? So, yung iba nawawala talaga siya. As in nawawala yung culture na yun, pero yung iba naman parang namo-modify po siya or ine-enhance po natin. Okay? Ayun din. Tsaka katulad dito, in the form of discoveries, inventions po. 'Di ba? Lalo pat marami ng mga nai-invent na new technology. 'Di ba? So, ayun po. Cultural diversity. 'Di ba? Kasi when it comes to our society, hindi naman talaga pwedeng isa lang yung culture nyo or isa lang yung paniniwala nyo. Meron at meron diyang tataliwas. 'Di ba? So, believe it or not, meron diyan na isa na iba yung paniniwala niya. Kasi nga hindi yun yung nakasanayan niya. 'Di ba? Lalo na kung syempre hindi naman talaga tayo yung consistent tayo na sa iisang lugar lang tayo napipirme. 'Di ba? Or mapirme man tayo, yun nasa paligid natin is nagbabago. So syempre magkakaroon tayo ng cultural diversity. So ano ba yung dapat nating gawin kapag naka-encounter tayo ng ganyan, cultural diversity? Syempre, we just need to respect their culture po. For them to respect our culture din. 'Di ba? Kaya nga kumbaga give and take lang. Kung irerespeto nila yung culture ninyo, irerespeto nila yung paniniwala ninyo, syempre ganun din yung isusukli ninyo. Okay? Same lang po. Ayun, give and take lang talaga siya. Next po, subcultures. Smaller cultural groups that exist within but differ in some way. Example po, heavy metal music devotees, body piercing, and tattoo enthusiasts, motorcycle gang members, and Nazi skinheads. So, pag subcultures, ito na yung, kumbaga, nagkakaroon sila ng sarili, kumbaga, nakaka-form sila ng group nila with common interest, common interest and common na in the way of living po. 'Di ba katulad nung mga ayan nandito sa example, yung mga taong mahilig sa tattoo, mahilig sa piercing, 'di ba? Hindi naman oo merong mga tao talaga na nagja-judge sila kapag may nakita silang ganyan. Kaya lang 'di ba kung i-dig deeper pa natin, wala naman talaga tayong karapatan na i-judge sila. 'Di ba? Kasi sila nga hindi nga nila tayo pinakailaman doon sa gusto natin, doon sa culture natin kung ganyan, kung bakit tayo ganyan manapit, ganyan tayo magsalita, 'di ba? So dapat sila ganun din. Kumbaga, I mean tayo ganun din sa kanila. Dapat i-respect din natin sila pati yung may mga yun po. Example yung mga taong mahilig sa tattoo. 'Di ba? For us, pwedeng sa paningin ng iba, ang pangit niya tignan pag maraming tattoo. Pwede namang sa iba nagagandahan sila. Yun nga, i-respect na lang talaga natin kasi nga 'di ba meron tayong tinatawag na cultural diversity po. Iba yung paniniwala nila. Kumbaga kaya nga sila nagfo-form ng group na nagfo-form sila ng group na kung saan yung mga taong yun is yun lang yung mga nakakaintindi dun sa paniniwala nila sa mga gusto po nila sa buhay. Okay? So hindi naman nila tayo pinipilit na na tanggapin, 'di ba? Or gayahin yung culture na pinapaniwalaan nila or ginagawa po. Okay? Next po, pag countercultures naman po, ayan, in position to the norms and values of the dominant culture po. Members of countercultures such as hippies and protest groups are generally teenagers and young adults because youth is often a time of identity crisis and experimentation po. So dito kay countercultures, ito po yung mga taong nakikita nyo sa mga balita, yung mga nagpo-protesta sila. Kasi taliwas sila doon sa paniniwala ng karamihan, 'di ba? In a way na ganyan yung way nila kung paano magsabi. 'Di ba? Ganyan yung way nila kung paano nila, kumbaga paano maririnig yung ano nila, yung boses nila, 'di ba? So ayun po yung tinatawag nating countercultures. Assimilation and multiculturalism, when we say assimilation, it is when dominant culture absorbs subcultural or countercultural groups po. Okay? So kay assimilation po, it is the time na kumbaga since sa papaligiran ka, it's either subcultural or countercultural po, is ina-adapt mo siya. Ina-absorb mo po yung culture ng mga yon. While multiculturalism,
ito po yung aspect na kung saan hindi mo naman daw mapipilit yung isang tao na i-adapt yung culture ninyo, which is okay naman lang. Okay? Respects cultural variations rather than requiring that the dominant culture assimilate the various cultures. 'Di ba? So si assimilation, ina-adapt niya yung culture ng mga nasa paligid niya. While multiculturalism, yun po, nirerespeto niya yung culture ng iba, pero hindi niya nga lang pinipilit yung sarili niya kung hindi niya or ayaw niya or kumbaga hindi maluwag sa loob niya yung pag-adapt sa isang kultura. Okay? So, kayo, as a student, ano kaya yung sa tingin ninyong mas maganda? Assimilation or multiculturalism? So, pag-isipan niyo siyang mabuti, 'di ba? Kasi kung iintindihin natin siya, pareho silang may point eh, 'di ba? Yung assimilation, maganda siya in a way na kumbaga ina-adapt mo yung cultures ng iba para kumbaga para makasabay ka. Multiculturalism, maganda rin siya in a way na hindi mo kailangan pilitin yung sarili mo na i-adapt or i-acquire yung culture na hindi mo naman talaga nakasanayan. Okay? Next po. So, it's up to you kung ano yung gusto nyong i-acquire sa sarili ninyo. Okay? Next po. Ethnocentrism and cultural relativism. When we say ethnocentrism involves judging other cultures against the standards of one's own culture. Or in short, and ethnocentrism, ginajudge natin siya. For example, yung paniniwala nila, ginajudge mo kasi iba yung paniniwala mo. Kumbaga, ang nagiging basis mo in judging their cultures po is based on your culture standard. 'Di ba? Which is wrong po. 'Di ba? For example, katulad nung nabigay ko ng halimbawa kanina sa France. So, kung yung culture nila is yung way ng greeting po nila is yung pag-kiss sa cheeks para yun nga respect sa ibang tao or yung kumbaga pag-greet po, sorry, pag-greet sa ibang tao or sa friends, 'di ba? So yun yung way ng pag-respect nila or yun nga pag-greet. Pero kung ang pag pinasok na sa ethnocentrism, for example, ayun nga ako Filipino, kino-compare ko siya or gina-judge ko yung culture ng mga taga-France as a bad thing. Bakit po? Kasi 'di ba pag sa atin kung ikikis mo sa cheeks yung isang tao tapos kumbaga babati ka lang naman, 'di ba ang weird nun? Yun nga, kasi nga pwede niyo siyang masampal lalo na kung lalaki gagawa niyan sa babae. 'Di ba po? Which is wrong po. Wrong siya in a way na ginudge mo yung culture ng France, eh ang naging standards mo is yung sa Philippines. Kung sa Philippines talaga, magiging mali talaga yung tingin mo. Okay? So, kung titignan mo siya, kumbaga, ayan, dito ipasok ko na po si cultural relativism. Kay cultural relativism po, i-judge mo yung culture ng mga taga-France based on their culture's standards po. Hindi po sa standards ng culture natin, ng Philippines. Okay? Kasi hindi naman yun. Iba yung standards nila sa standards ng ating bansa. Okay? So, ganun po yun. Again po, ethnocentrism is when you are judging other cultures based on your own culture's standards. While cultural relativism po, it is um, judging others culture based on their own standards of culture. Okay? Next po, toward a global culture. So, cultural diffusion, the spreading of standards across cultures through travel, trade, conquest, or etc. So, dito yung lalo na yung sa mga mahilig mag-travel. 'Di ba? So, meron tayong tinatawag na cultural diffusion. In a way na, syempre, pag pumunta ka sa isang bansang yun or sa isang lugar, meron at meron kang may acquire na behavior or culture po na galing sa kanila. At meron ka rin naman na culture na mai-share mo doon sa lugar na yon. 'Di ba lalo na 'yun sa mga mahilig sa yun nga mag-travel po pumunta sa iba't ibang bansa or kung gusto niyo mag-travel in the near future, 'di ba? Iba-iba yung paniniwala nila. For example, kung pupunta ka sa or I mean sa Thailand, so 'di ba iba yung paniniwala niya tapos kung pupunta ka next sa Japan and then Korea, iba-iba na po yung culture nila. So, syempre, meron ka na pong kumbaga meron at meron ka doon kahit papaano na makukuhang culture sa mga bansang mapupuntahan mo.
'Di ba? Pwedeng sa travel or pwede rin naman sa in terms of trading naman po. 'Di ba? So ayun po yung cultural diffusion. Kumbaga in terms of spreading the culture. Social groups and organization naman po. Classification of people, meron tayong group, aggregates, and categories. Group consists of two or more people who are distinct in the following ways: interact over time, have a sense of identity or belonging, have norms and non-members have norms that non-members don't have. Okay? So, ito po, pag group, syempre, hindi mo naman masasabing group yan kung dalawa lang kayo. Pares lang ang tawag yan or pair. So, it is consists of two or more people na, okay, so, yun nga, interact over time. Kumbaga, matagal na kayo nagkasama, and then meron kayong sense of identity. Kumbaga, kilalang kilala nyo na yung isa't isa. Di ba? Masasabi kayong group kung kilalang kilala nyo na yung isa't isa, or yun nga, kumbaga, nagkasama na kayo ng over a period of time. Okay? And have norms that non-members don't have po. And aggregate, collection of people who happen to be at the same place at the same time, but who have no other connection to one another po. Okay? So, ibig sabihin lang, kumbaga, nandun kayo sa isang lugar, andun kayo sa iisang oras, yun lang, yun yung connection nyo lang. Hindi kayo magkaklase, hindi kayo friends at all. Pero 'di ba, pag sinabi nating aggregate, kumbaga nagiging aggregate lang in a way na magkasama kayo. Okay? Same place and same time. Katulad, for example, for first day of school. 'Di ba? You are considered to be an aggregate since nasa same place kayo, nasa same classroom kayo, and at the same time. Okay? But no other connection to one another. Okay? Pero pag nagtagal, magiging category na po siya. Kasi pag sinabi nating category, collection of people who share a particular characteristic. So dito na yung magkakaroon tayo ng kumbaga group of friendships po. 'Di ba? Ang sinasama lang naman natin or ang kumbaga yung iba kasi ang kino-consider nila para ma-consider nila as friend is kapag meron silang common characteristic, interest po, and others. Okay? So, they do not necessarily interact with one another and have nothing else in common po. Okay? So, category, same, share a particular characteristic lang. Pero, hindi siya, kumbaga, wala talaga silang, kumbaga, hindi sila nag-i-interact at all. Okay? So, ayun po. So, again, balikan lang natin group is two or more people na yun po. Kumbaga, yung mga magkakakilala na talaga. Okay, again, makukonsidered mo as you are a group kapag meron kayong, kumbaga, close na kayo or kilala nyo na yung isa't isa. Aggregate naman po, nasa same place and time lang po kayo but no other connection. Category naman po, share a particular characteristic and nothing more. Yun lang. No connection and belongingness involved. Characteristic of a group. Ayan. So, meron tayong ilan dyan. So, social group muna. Families, companies, circle of friends, clubs. So, ayan. So, ayan po yung example ng social group. Yung mga grupo or group na talagang nai-interact natin, nakaka-interact natin yung mga members po. Okay? Social group naman po, ayan yung example niya po ng social group. Okay? Social gathering, 'di ba? Yung mga reunion po. Okay, and next, nature of social group. The group provides specific form as to the nature of interaction in the society. Members should develop a structure where each member assumes a specific status and adopts a particular role. Certain orderly procedures and values are agreed upon. Okay? And members of the group feel a sense of identity. So, syempre, di ba yung sa social group kasi, ito lang yung mga taong, yung na-involve lang sa group na yun is yung mga taong ka-close mo talaga. Di ba? It's either your family, your friends, your co-workers, co-teachers, classmates, di ba? So, meron kayong, kumbaga, pinagkakasunduan na po. Next one. Meron tayong social group according to socialities.
Primary group, it is the most fundamental unit of human society, a long-lasting group po. So example nito yung mga family natin, kung may mga gang, play groups, friendship groups. Diba? So ito yung unang group na nabubuo talaga natin. Kasi kasama dito talaga yung family. Kumbaga, long-lasting na siya. Lifetime na. Lifetime relationship with our friends, with our family, and others. Next po, secondary group. So ito na yung sa mga group with which the individuals comes in contact later in life. Kumbaga nakilala nyo lang siya sa trabaho or pwedeng sa business, 'di ba? Ayun po siya. So industrial workers, business associates, faculty staff, and company employees. Okay, so those are our considered as secondary group. Yung mga nakakasama natin sa trabaho. Third is the informal group. So it is unplanned, has no explicit rules for membership, and does not have specific objectives to be attained. Okay, so arises spontaneously out of the interactions of two or more persons po. So dito, kumbaga nagkaroon kumbaga informal group, kumbaga naging group lang kayo. Wala kayong common goal talaga. Unlike kasi nito na formal group. Na kapag formal group kasi is yung social organization na po. Na kung saan, for example, meron kayong meeting. Na kaya kayo nagkaroon ng meeting is meron kayong goal. 'Di ba? Meron kayong you want to achieve something. 'Di ba? Ganun po yung sa formal group. Okay? So their goals are clearly stated and the division of labor is based on members' ability of merit and deliberately form and their purpose and objectives are explicitly defined. While sa informal nga po, hindi siya planado. 'Di ba? Wala siyang rules for the membership po. Does not have specific objectives to be attained. 'Di ba? Kumbaga, out of nowhere, may grupo ka na lang. 'Di ba? So wala kayong kumbaga may ginawang grupo pero hindi niyo pa alam kung para saan siya. Since hindi niyo nga siya napagplanuhan. Unlike ni formal group na meron kayong common goal. Okay? Next po is in group, a social unit in which individuals feel at home and which they identify themselves po. Okay? Ayan. So, this is also self-explanatory naman na feel at home and with which they identify themselves po. Okay? So, yung grupo na kung saan is kayang-kaya nila. Kumbaga, kilalang-kilala nila yung sarili nila. Diba? Maybe this example ito is yung sa group of friends. Okay? Sa outgroup naman po, social unit to which individuals do not belong due to differences on social categories and with which they do not identify. Okay? So, dito na yung mga time na na-OP tayo minsan. Kasi, di ba, sa isang group, for example, meron silang pinag-uusapan, tapos ikaw, absent ka nung time na yon, di na-out of place ka. Okay? So, yan po, one of the example. Next, special interest group, groups which are organized to meet the social interest of the members po. Okay? So, ayan, meron kayong to meet the special interest of the members. So, meron kayong common interest na gustong i-attain. Task group naman po assigned to accomplish jobs which cannot be done by one person. 'Di ba kaya nga kapag once na nasa field na tayo ng trabaho, is meron tayong time na pina-partner tayo sa iba or ginugrupo tayo. 'Di ba? Kumbaga kasi nga hindi natin magagawa yung isang task nang tayo lang mag-isa. Kailangan natin yung iba. Next, ayan. So, German shop, a social system in which most relationships are personal or traditional. It is a community of intimate, private, and exclusive living and familism po. Culture is homogeneous and tradition-bound. While, ayan, so basahin ko muna. So, Gesellschaft, a social system in which most relationships are impersonal, formal, contractual, or bargain-like po. Okay? So, pag sinabi natin Gemeinschaft, ito po yung mga group natin or relationship natin with those people po. Kumbaga, intimate relationship sa ating family, sa ating loved ones, sa yung mga po, private and exclusive living and familism po. Kumbaga, yun nga, mas personal po yung relationship. Kapag naman po Gesellschaft, ito po yung social system na kung saan is yung mga yung relationship natin is impersonal to them or formal lang. Kumbaga,
nakikipag-socialize din tayo. Kumbaga, one of the reason kaya tayo nakikipag-socialize sa kanila is because of business, because of work, ganun po. Kumbaga, formality lang din, 'di ba? Para yun nga, nakikibagay tayo. Okay, so unlike dito kay Jemin Shop, yun nga, more on personal kasi siya. More on social system with involves intimate relationship or our personal relationships po with others. Culture is heterogeneous and more advanced. Ayan, so social organization, so ayan. Type of collectivity established for the pursuit of specific aims or goals. Ito po, social organization, marami na tayong naririnig-rinig niyan eh. Kasi 'di ba, it is organization na kung saan kaya sila napagbuklod-buklod is because pwedeng they have common interest, pwedeng they have common goal, 'di ba? Or yun po, common goal, common characteristics and others po. Social, ayan, another definitions po. Organization is an orderly relationship or arrangement of parts. Ayan, so ayan po. You can read po for more understanding. Social organization refers to the way people relate themselves to one another. Kasi syempre, 'di ba, kumbaga nakikipag-socialize rin tayo sa ibang tao when it comes to social organization. So types of social organization, political organization, ayan po yung government, economic is factory, religious organization is church, financial organization is bank, educational naman yung sa school and colleges po. All these organizations are called social organization. So that is organization of society. Social organization is used in wider sense to include any organization of society po. Okay? So ayan yung example ng types of social organization. So di ba familiar naman na tayo sa iba. So types of social organization, a goal, the member of an organization, ayan. So ito naman, yun nga, just like what I've mentioned a while back, they have a common goal po. Okay, yung social organization. Next, preparedness to accept one's role and status. Syempre, since you are in an organization po, you have to really accept what is the person's behavior. Diba? I-accept natin yung behavior ng bawat isa and then i-respect po natin at the same time. Okay, so para no conflict at the end. Norms and mores po, syempre alam dapat natin sa isang organization on kung paano natin kokontrolin yung members, kumbaga yung behavior and attitude of our members. In a way, na hindi naman yung pagiging bossy, kumbaga alam lang dapat nila kung ano ba yung tama sa mali. Ano yung dapat nilang gawin at hindi nila dapat gawin. Sanctions, if a member does not follow the norms, he is compelled to follow them through sanctions. So ito po yung kumbaga, yung time na na-dismiss sila, kumbaga punishment kapag meron silang hindi na follow doon sa given norms natin or yung mga yun nga, kung nagkamali po. Importance of group, ayan. Ayun lang po. Okay? So, a group is a major source of solidarity and cohesion po. So, importante yung group, lalo 'di ba ngayon sa online class po tayo. Kayong mga magkakaklase, you are considered as a group. 'Di ba? So, pwedeng kayo ay aggregate, 'di ba? Ay hindi siya aggregate kasi wala naman kayo sa iisang lugar. Pero nasa same time po kayo. Okay? Having a group is very important po in one's living po. 'Di ba? Kasi dito tayo nakaka-experience na makipag-interact, makipag-socialize sa ibang tao. And it helps us to become a better version of ourselves po. 'Di ba? Kasi meron tayong na-adapt na culture ng iba and we just really need to respect that culture kung ayaw naman natin. Okay? So that is the end of our lesson for today in UCSP. Okay? And thank you for listening to our lesson. If you have questions and clarifications po, feel free to ask questions.